Paalala lang, huwag niyong gayahin ito sa iyong bahay. Yan, ang init na, nag-aso-aso na. Tingnan mo. Bukal-bukal na. Ang init. Init na yan. Init na. Ito lang si Boy Init malakas. Tingnan mo. Kung paano ito ibuo-buo sa kamot ko. Walang init ha. Buo natin sa kamay ito. Tingnan mo. Huwag niyong gayahin ito sa inyong bahay. Paalala lang. Ito na. Ito ko na buo ito. Tingnan niyo mabuti. Mag-aso-aso ito. Aso-aso pa. Aso-aso. Yan ang panluto-lutuin muna natin. Mga ilang minuto. Ito na. Naluto na siya sa kainit. Walang init-init ito. Si Boy Init lang malakas. Boy Init. Hindi nyo kaya si Boy Init. Si Boy Init ang matapang. Kaya ikaw, Boy Tapang. Boy Init ang malakas. Nag-aso-aso sa kainit ito. At higupin pa ito. Akala nyo, kayo lang malakas. Panoorin nyo ito sa Boy Init.